through genome sequencing. With Clark being one of our international airports, economic zone din po at tourism area din, are there or should there be added measures and protocols that we can put in place on top of our strict border controls to make sure that we prevent the entry of the Delta variant? Because tulad nga po na nasabi ng mga eksperto natin, ang Delta variant po ay game changer. We could be doing well now, but things can turn around in a snap pag napasukan po tayo ng kahit isa lang. Maybe we can also ask the local officials of Pampanga on this. Secretary Vince Dizon, please. Maraming salamat. Maya Pabak, Ivan. Maya Pabak. Dito sa Clark, we follow very strictly the IATF protocols. No? From the airport, there is very strict quarantine. And there is very, very strict monitoring by the Clark Development Corporation and the government of, provincial government of Pampanga. Pero ang idadagdag ko siguro, Ivan, no, tungkol dun sa pagprotekta ng buong bansa laban sa Delta variant, siguro yung laging nakapaskil sa harap ni Secretary Roque, yan ang pinakamainam na proteksyon talaga, no, sa kahit anong variant. Minimum health standards, mask, hugas, iwas, at pagbabakuna. No, so ang maganda ngayon dito sa ating data is ang mga Delta variant na na-discover natin ay nanggagaling sa mga returning overseas Filipinos. Wala pang tayong nakikitang community transmission. At ang ibig sabihin nun, nagwo-work yung ating mga protocols at na huhuli natin pagpasok at dahil sa quarantine, napoprotektahan natin ang ating communities. So tingin ko kailangan tuloy-tuloy lang tayo dyan, pero kailangan talaga bilisan din natin ang pagbabakuna dahil nakita natin na kahit nasa mga area, mga bansa na tumataas ang dami ng kaso dahil sa Delta variant, kung titignan mo ang kanilang mga hospitalization rate, dahil marami na silang nabakunahan, mababa ang kanilang hospitalization rate. Well, dadagdag ko lang dyan, Ivan, no? Pinapatupad po natin ang uniform arrival protocols for all Filipinos now. At yan po ay without exception now, 10 days facility quarantine, 4 days home quarantine, PCR test on the 7th day. Dagdag pa ni Secretary Duque. Maiksi lang, thank you, spokes. Yung dalawang natukoy na additional Delta variants, no, dun sa ROFs, fully recovered na sila, no? So para lang sa kaalaman na ating mga kababayan. Okay. May tanong po ako kay Secretary Vince ulit. May mga LGU nga raw po na nag-stop ng bakunahan like Makati, Parañaque, Muntinlupa, Pateros dahil wala na raw pong supply ng bakuna. Ano pong nangyari? Bakit nawala na naubusan ng supply? Meron tayong delay sa shipment natin ng Sinovac. Ang next na shipment ay scheduled pa sa July 18. Although ginagawa ng paraan ni Secretary Galvez na mapaaga ito next week. Pero dahil nga sa delay ng pagdating ng shipment ng Sinovac, pinaprioritize natin sa ating mga LGUs, lalo na sa NCR, ang pag-administer ng second doses. So, hindi naman sa huminto, pero ang priority muna ngayon, lahat muna ay magpa-prioritize ng second doses. Importante din yan dahil sabi nga ni Secretary Duque na paulit-ulit, importante ang full vaccine protection, lalong-lalo na para sa ating mga senior citizens at those with comorbidities. So habang hinihintay natin ang next na deliveries ng Sinovac, ang priority muna, second dose muna tayo. Another question for Secretary Duque, please sir, can we get an update on the vaccines for sale? Marami daw po sa mga lot numbers do not belong to the national inventory. May possibility o kaya meron tayong leakage somewhere? What do we know so far about this? Well, unang-una, no, linawin ko lang yung sinabi ko dito kanina sa symbolic vaccination. Yung cost sharing, ibig sabihin yung mga dependent sa mga pamilya ng kumpanya, yung empleyado ay libre, pero yung bakuna para sa kanyang mga pamilya ay inaalaw po natin yung cost sharing. Ang importante dyan, yung beneficiaries po ay yung mga individual na nag-request, hindi po ibibigay sa ibang tao at wala pong tubo, no? At yung pagpasok ng mga bakuna ay sa pamamagitan pa rin ng tripartite agreement. So wala pong issue yung cost sharing na sinasabi.
Pero itong iniimbestigahan po ngayon ay yung pumasok na nahuling binibenta sa publiko, no? Sa ngayon po, tinitignan nila yung batch number kung saan nanggaling yan, pero wala pa pong definitive finding ang investigasyon, no? Pero naninindigan naman po yung ospital, no, kung saan nagtatrabaho yung nurse na nahuling nag-a-attempt magbenta, na wala naman pong silang supplies na nawala dahil hindi naman po sa kanilang ospital yung storage nung Sinovac vaccines na yon. Pero ulitin ko po, nagbababala po tayo, hindi po pwedeng ibenta ang mga bakuna at kayo po ay makukulong sa paglabag po ng FDA law dahil bawal po ibenta ang mga bakuna na covered lamang po ng emergency use authorization. Secretary Duque, care to add? Yeah, maraming salamat. No? Sa ngayon kasi, asa poder na ng National Bureau of Investigation. At isinasagawa na po ang kanilang investigasyon. Mangyaring antayin na lang po natin ang magiging resulta ng kanila pong investigation bago po tayo makapagkomento ng kompleto. Salamat po. Thank you. Sec. Harry, one last point please, sir. Pumunta ho si dating Secretary Gibo Teodoro sa Davao nitong weekend. Ang sinasabi po ay para magpabakuna at tulungan ng Davao para mangampanya para sa pagpapabakuna. Pero would you care to share to us what transpired during the meeting? At is this a step closer to the Duterte-Teodoro tandem in 2022? Ano hong pwede nyo i-share sa Alam mo, amin about this? hindi ko masyado naintindihan yung question mo. Pangit yung pagdating. Pakiulit yung question. Yeah. Secretary, former Defense Secretary Gibo Teodoro visited Mayor Inday Sara over the weekend, supposedly to get his second shot of the vaccine. Pero baka ho may ma-share pa kayo kung ano na pag-usapan nila at papalapit na ho ba ang pagbuo nitong tambalang Duterte-Teodoro para sa 2022? Okay. All matters po pertaining to hukbong pagbabago, ang spokesperson po niyan ay si dating Governor Del Rosario. So he would be the proper person to ask po kung ano yung mga development sa hukbong pagbabago. Thank you, Secretary. Thank you, sirs. Maraming salamat. Punta tayo kay, wala na bang Zoom questions tayo? Punta tayo kay William Beltran ng PIA para sa mga questions from the local media. Thank you, Secretary. And to our Secretary's point, to the rest of our principals here in front, we have a number of regional and provincial media with us today on site. But the first question will come from Mrs. Witten Belado of PTV First. Witten? Okay, sige. Check, hello. My first question po is for Secretary Duque. Sir, just this morning, si Parañaque LGU released this announcement that they will temporarily suspend giving first doses of vaccine until next arrival of vaccines. Sir, how will this affect po the government's target to reach the population protection by year-end? Sec, can I answered that earlier already. So, right now, remember that yung pag-abot natin sa target, paulit-ulit nating sinasabi yan, depende yan sa pagdating ng supply. Kasi kung wala tayong supply, wala tayong ibabakuna. Pero ang napakita ng mga LGU natin ngayon at ng mga governors natin, kapag merong bakuna, mabilis natin itong nababakuna. Kaya nga ngayon, in only 1 week, 2 million na doses administered ang nadagdag natin. So ngayon, nagbigay tayo ng directive dahil nga yung Sinovac natin ay madidelay ang delivery sa July 18 pa darating. Ang sabi natin sa mga LGU, lalo na sa NCR, kasama na ang Parañaque, focus muna tayo sa second dose kasi gusto natin siguradong makuha ng mga kababayan natin ang kanilang second dose dahil napaka-importante nito sa kanilang sa proteksyon laban sa hindi lang sa COVID-19 kundi pati sa mga iba't ibang variant. Okay. My next question po is for Secretary Harry. Sec, congratulations on the 12 million administered vaccines. What was the reaction of the President upon hearing this good news? And kapag ka po may mga dumarating din pong balita na may variants na nagka-come out, nag-relay po ba ang Pangulo ng bagong or additional marching orders for our IATF? Hindi naman po, no? Ang Presidente naman po ay unang-una respects the recommendations made by his own IATF, no? So pagdating po sa mga variants, ito po yung dahilan kung bakit the President had to insist
on common arrival protocols sa buong Pilipinas dahil mas nakakahawa nga po itong mga bagong variants. Pagdating po sa bakuna, well, ang Presidente naman po of course is very appreciative of the efforts of everyone, the IATF and the local government units that made it possible na 12 million doses na po na-administer natin. No? So, patuloy po ang ating pagbabakuna, patuloy po ang mga ginagawang hakbang ni Secretary Galvez at ng NTF para ma-ensure ang mas maraming supply at wag po kayo mag-alala, the goal remains the same. Protection, population protection by December. All right, thank you. Last question po for Sir Frank Sauceda. Sir, earlier you mentioned that you're happy that we launched today the first vaccination satellite site for an economic zone such as the Clark, Pampanga. Sir, what can you say about this partnership, successful partnership with the government, sir? Well, I have to say that it is the happiest time we've had in our company in 2 years since the pandemic started. And we are so honored, we are so humbled, we are so happy today to be chosen as a satellite location. And I speak on behalf of all of our team members and our workers because they have been waiting for this. And honestly, we are so happy and surprised that we were one of the first. And I'm happy because it moves their health forward and it also moves the business forward in opening up the country. Thank you. Thank you. Thank you, Sweden. The next question po, Secretary, will come from Mr. Ashley Manabat from Business Mirror. Good morning po. If only about 10% of our population have been vaccinated, when do you think we'll be able to achieve herd immunity? Pareho pa rin po ang goal natin. We have to start somewhere po. We cannot achieve 50% unless we hit 10%. So we're getting there po. Okay? By Christmas siguro. Well, we still have the same goal. By December po, we will achieve population protection. Thank you. Thank you. We remain hopeful to that. All right, the next question po will come from Ms. Gracie Rutao from ABS-CBN. Hello po, good morning. Good morning. My first question will be for Governor Dennis Pineda po. Sir, congratulations po. As mentioned by Secretary Harry Roque, you are managing COVID-19 cases in Pampanga well. My question is, with the start of this vaccination rollout po for A4 workers, nakikita niyo po bang mas mapapadali po yung target natin na herd immunity for Pampanga? And with this, do you see Pampanga na possibly the first province po sa bansa na ma-attain yung herd immunity? Okay. Siguro hindi yung first province, one of the province na makaka-achieve ng herd immunity ang Pampanga. Dahil sa pagtutulungan, kooperasyon, lahat ng mga LGU, ng mga private companies, support ng DOH sa atin, especially sa mga frontliner natin, continue training ng mga vaccinator natin to preparing to barangay level rollout, yung support ng DOH nandun. So, vaccine na ho ang kailangan natin, depende sa dating ho nito, plus yung more funds na binigay na inaalat ng provincial government to purchase vaccine. So, one of the province na makakakuha ng herd immunity ang Pampanga. Thank you po. My second question will be for Secretary Vince. Sir, you've mentioned kanina na meron ka pong delay sa vaccines ng Sinovac. Regarding po dito sa Sinovac delay of deliveries, may we know the cause po ng delay? May we know the cause of Alam delay? mo, ang cause ng delay, hindi lang ng Sinovac, kundi lahat ng bakuna sa buong mundo ay yung kakulangan sa supply. Right now, ang laki-laki ng demand para sa bakuna sa buong mundo, lalo na sa mga mayayamang bansa. And sadly, yung bulto ng supply napupunta sa mga mayayamang bansa. So tayong mga hindi ganong kayamang bansa katulad ng Pilipinas, medyo nahuhuli tayo sa pagkuha ng supply. So, realidad yan. Pero ang importante, tuloy-tuloy ang trabaho ni Pangulong Duterte
sa pagkakausap sa iba't ibang bansa, si Secretary Galvez, si Secretary Duque, talagang walang tigil na paghahanap ng bakuna para sa atin. And ang importante din, kapag dumating ang bakuna sa Pilipinas, mabilis itong nababakuna sa tulong ng ating mga LGU at ng ating mga probinsya at ng private sector. Idadagdag lang si Sec Duque. Gamitin ko po ang pagkakataong ito. Ako po'y nananawagan sa United Nations, sa World Health Organization, na pakiusapan ang mga mayayamang bansa na sa kasalukuyan, pinag-uusapan na nila yung booster dose or the third dose. Tingin ko, hindi tama ito dahil marami pa, malaki pang porsyento ng ating mga mamamayan sa buong mundo hindi pa nakakatanggap ni isang dose ng COVID vaccines. So, mangyari lang po na makinig naman sila sa sentimiento ng ating low to middle income countries na kulang pa rin ang mga bakuna. Mababa pa ang ating coverage. Kanya tayo po'y nakikiusap, ako po'y susulat ng formal sa kanila para paalalahanan po ang ating mga mayayaman mga bansa na huwag po nilang kalimutan naman ang mga mahihirap na mga bansa na kinakailangan. Mag-uumpisa pa nga lang. Many peoples of the world still don't have even the first vaccine. So yun lang po. Sir, may follow-up question pa po ako. Some LGUs are now worried because the use of most of their Sinovac doses and their second dose of supply is only enough for this week. Ano po yung assurance ng NTF na mabibigay sa mga LGUs na may enough doses po ba in stock to cover yung Sinovac second dose po na requirement ng mga LGU? Lalo na po sinasabi nyo na yun ang priority natin sa ngayon. Meron. So, yun ang importante nga. Kaya nga sa NCR, nagsabi na kami ng notice sa kanila na second dose na lang muna ang gagamitin sa mga hawak nilang mga doses. Hanggang sa dumating yung Sinovac na padating sa July 18. Pero pinipilit ni Secretary Galvez ngayon na magkaroon tayo ng mas maagang delivery by next week. Thank you very much po. Thank you. Thank you. Our last question, Secretary, will come from Rainiel Pawid of CLTV 36. Good afternoon po. Yes, first question is addressed to Governor Pineda. Gov, earlier this year, you've assured us that you've purchased 600,000 doses of COVID vaccine. And sinabi niyo po sa first pronouncement niyo, yung first 300,000 ay darating ngayong July. May update na po ba? Okay. Within July, may partial na darating. Kasi alam ni Boss Vincian, hindi lang ang Pampanga ang finofocus nung dating ng vaccine. Sinishare yan doon sa mga unang nakipag-negotiate sa kanila. So, we assured na in July may partial na darating, August, and then so on and so on. So, yung 300,000 natin, may down payment na tayo doon. The second 300,000 doses, yun yung may order na tayo pero yung deposit yun na lang ibibigay natin. May we know the vaccine brand, Gov? Ano pong brand? Kamukha na sinabi ko, AstraZeneca yung pinurchase ng provincial government. And second question po kay Secretary Duque. Sir, nabanggit po kanina na may global supply shortage nga. Are we open for the possibility of vaccine mixing? Like for example, first shot is vaccine A, then the second dose is vaccine B. Yung pong mixing ng vaccines, walang problema kung parehong platform ang ginagamit. Ano ba ibig sabihin nun? Halimbawa, Pfizer. Ang kanyang technology platform, yung kanyang ginagamit, mRNA. Yung pong Moderna, mRNA din. So, pagka minix mo yung dalawa, walang problema dahil parehong platform. Ngayon, ang issue, paano kung iba platform? Halimbawa, ang Pfizer, mRNA. Yung isa, AstraZeneca, viral vector. Okay? Ibang plataforma.
Sa kasalukuyan, pinag-aaralan po yan ng mga scientists natin at nag-aantay po tayo ng mga karagdagan datos mula sa mga ibang bansa. Ginagawa na po, pinag-aaralan yan sa UK, sa Amerika. So antayin natin. Tayo, magsasagawa din tayo ng sarili natin pag-aaral patungkol dito. So magsasagawa ng clinical trial on mixing and matching of different vaccine platforms. At sana ito po ay magpakita ng magandang resulta o mas magandang epekto in terms of effectiveness and safety of mixing and matching vaccines. So, hindi pa po siya possible sa ngayon. Ngayon, wala muna. Ang susundin pa rin natin yung kasalukuyang protocol natin na one vaccine type muna for first and second doses. Alright. Thank you. Since wala na po tayong mga katanungan, I'd like to thank all of our guests. Simulan po natin from the far left. Yung kanina po, si Chairman Pamintuan, si President Garland, Governor Pineda, Secretary Duque, Secretary Vince, and Mr. Frank Sauceda, who is also our host. Thank you very much. Maraming salamat, Yusek Roque. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po na inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito pong Spokes Harry Roque nagsasabi, Pilipinas, babangon tayo muli. We will heal as one dahil nandyan na po ang mga bakuna. Magandang umaga po sa inyong lahat. That concludes the ceremonial vaccination for A4 workers of Region 3.